Oh, alas na si Sophia. Ito nakapag-vlog kasi panaiyak. Si Dada, alas na sila. Yes? Mama's going to pick you up later, okay? Yeah? Kiss Mama. Yeah, kiss Mama and hug Mama, please. Okay, the face. Hey. Okay. Sige na. You don't want? Okay. Mama kiss. Okay. Mama gives you enough kisses anyway. Yeah, we had already our moments earlier. Goodbye, anak. Love you. Bye, Mama. Head down. Huh? Head down. Oh, she's waiting. Bye. Shush. Tapos kakatuwa na yung anak ko. Ay, my goodness. Ang laka-laka na. Medyo parang pagod siya today. Ayaw niya pumunta sa school. Pero magiging okay din yan siya. Ayan. So, mga lalabs, nagbihis na ako para makapag-fitness tayo. Kasi wala na si Sophia, no? Ito pala yung aking hula hoop. Ayan, no? Kung hindi pa ninyo nakikita. Ayan, mag-hula hoop tayo. At saka first time ko ding mag-ano sa TV ng hula hoop fitness. So, titingnan natin kung ano yung mga exercise na pwedeng gawin sa hula hoop. So, sabayan nyo ako. Saglit lang to, saglit lang. Doing a few stretches with the hula hoop. The first one is cat camel, so coming down, arching your back like a cat. Oh my God. Turning the opposite way. And you have to do this a few times. 아무도 모르게 자신만은 듯
Grabe! Huy, nakayanan ko. Nagkabil-bil-bil pa tayo dito. Medyo, my God, medyo papunta na sa pawis. Pero tama na yon kasi yung paa ko, grabe. Sarap. So, maganda talaga na may nakikita ka. Kasi kung ako lang maghula hoop, ganun lang. Dang, dang. Tapos, wala lang. Eto, my arms coordination, my leg coordination. So, yung sabi niya, my abs, to work out your abs, yung legs, kaya may squat din. Ang ganda. So, I think, tomorrow, pwede pa, no, andito si Sophia. So, baka hindi ko magawa. Pero at least, diba? Or maybe, maagang gumising. Yan lang yung isang, So, inom lang ako ng maraming tubig and then, balikan ko kayo. A few moments later. So, kahapon, diba, nag-defrost ko ng manok. So, super dami pang naiwan dito. So, plano ko lang siyang lagyan ng tocino mix para maiba naman. Kasi, madami din akong tocino mix dito. Hindi ko pa naman nagagamit. So, i-marinate ko lang siya para hindi masayang yung ating fillet. Kasi wala talaga akong maisip din na lutuin mamaya. Hi. Yung para bang naisip ko kung paano ko bayaran yung mga utang. So, yung mga babayaran namin na, 2,000 euro something na. Kasi diba, yung una, yung kay Sophia, dahil din, madami daw income. Saan yung income? Palagi lang siya nagsasabi, sumubra yung income, kaya magbayad ng balik. Mag-refund ng balik. So, magbayad na naman ako ng 400. Tawagan ko pala yun ngayon. Sinabi pala sa akin ni Bana kahagabi, sabi niya, 2018, di ka naman nagtrabaho. Diba, pinanganak si Sophia ng May. So, 2018 yun siya So, paano ka na yung parang paano ka madaming kinita mo. Ay, hindi ko maintindihan yung computation. Yung computation nila, ganun lang. Income mo, income tanggap mo, ganun lang yung mga explanation. Hindi mo alam kung tama, mali. Pero yung namin na 2018 namin, matagal na kami, yung gumagawa talaga sa amin is taxman. Talagang nagbabayad kami para gumawa dun. Pero ewan ko, bakit palagi na lang ganyan. I think second time na to ngayon din na nagbayad kami. Nung nakaraan, nagbayad din kami. Ngayon, nagbayad na naman. Ay, naku. Wala pa naman siya dito ngayon. Nasa Spanya siguro yun. Sa pa yun babalik siguro? Mga March, April. Kasi na naman ng tax. Tig-file na naman ng tax dito. Ito, magugustuhan to ni Sophia ba? Lagay ko lang lahat. Okay lang yan. Ziplock na lang para iwas din sa hugas. Parang nabugbog yung katawan ko sa paghuhula ko. Pero ang sarap ng feeling. Pag medyo napawisan ka. Tapos ngayon, magkakape muna ako. Kape-kape. To start our day, kape-kape muna. Pupunta ako ng Lidl mamaya, bili ako ng bigas, bili ako ng itlog, bili ako ng salad. Sabi ko ba na huwag ka pumunta ng Lidl kasi pa ikaw pumunta, ang dami yung binibili. Yan. Tama na to. So, maglinis ulit ako kasi tapos na ako dito sa kusina. Mag-map ko kasi may darating na yung kaibigan ko. Kukunin yung yung bags. Dalawang bags sa kanya. Siya yung nakakuha na yung dalawang butterfly. Nasa kanya yun. Pero huwag kayong mag-aalala kasi baka may darating din na gano'n. Nagsabi na ako na order ako ng gano'n. Buhay. Paulit-ulit na lang yung aking routine, ha. Umaga, linis, handa ng order,
Tapos ngayon, nag-grocery. Pagkatapos ngayon, magluluto ako. Tapos kunin ko si Sophia. Ganun na lang ba? Paulit-ulit na lang ba sa free day natin? No? Yung mga mamshi dyan? Relate ba kayo? Parang sabi ko, wala na akong magagawa sa free day ko. Panay ganito na lang, no? Paulit-ulit. Huwag na magreklamo. Bad yan. So, bumili. Galing ako Lidl. Din ako nag-vlog eh. Grabe ang time. Time is gold. Yung eto para sa aking hummus. Tsaka yung brown rice or silver rice. Silver rice to dito. 1 kilo. Gusto ko sanang kunin yung ano ba, yung pandan rice, yung white. Kasi nakakamiss. Pero, wag. Likay-likay na tayo. Yung plastic. Salad. We have, mushrooms, tsaka biscuits ulit. We have banana. Wala nang banana doon. Ito na lang. Ito, para ngayon, lutuan ko si Bana para matuwa. Beef. Tapos kami din ni Sophia, beef na sabaw. And then baboy. Gumawa ako ng ganito para makatulong sa ating mga box-box. Wala silang ano. Daan ako mamaya ng yan linders. Tapos, yung ating ito, nag-seal siya ngayon. Hummus. Tsaka yung isda. And then, I have ground beef kasi magsushomay ako. Ang dami kong ano pa dito, yung wrapper. Kasi dati, di ba, bumili si Bana, dami. Mangga. Yung mangga din, nag-seal. 99 cents na lang. Tapos, tanglad. And then, bumili ako ng gatas kasi para baka ubos na. Tapos, ang dami kong itlog na binili kasi XXL siya. Medyo mas mura siya kasi sa normal. 2 ganito. So, meron kaming 30 pieces ng itlog. Itlog is life. Kakain muna ako ng yogurt, no? Hindi pa ako nag-lunch. Kasi ma-expire na naman to. O, tignan nyo, 19. Wala. Tapos meron pa ako dito. Ma-expired na naman to ba? Hay naku buhay. Ito gusto to ni Sophia sa ice cream niya. Ayan lang. 3 or 4. And then, wala. So, abangan ninyo mamaya. Iinom ako ng ng collagen drink mamaya. Pangalawang araw. Andito na siya, oh. Excited na ako. Masarap siya talaga. Super sarap. Super sarap. Hindi siya, hindi kaaya-aya. Masarap siya. Walang halong biro. Tayo ng strawberry kasi parang napansin ko, alam nyo, napansin ko pag ngayon, bale, ito yung favorite mo na kainin, yan yung lagi mo kinakain. Kasi nung dati parang na-obsess ako ba sa strawberry kasi gusto ko mag-try ng strawberry kasi yung mga berries daw good siya sa mga high blood, sa may mga high blood. So kumain ako ng strawberry. Tapos yung ginawa ko, strawberry at saka yogurt, ito. Tapos nung naubusan na, nawala yung gana ko. So, ngayon, super dami namin ganito na binili na nasayang ba? Kasi, yung favorite ko ngayon, sa hummus na naman ako. Pansin nyo ba yan sa inyo? Yung ganyan na may favorite kayo na gusto nyo ulit-ulitin na kainin talaga. Tapos, next week na naman, ganun pa din. Pero, iba na naman yung naging favorite ninyo. Tsaka ito lang yung ating gamitin. Siya, Atkins. I don't know, American ata to or UK. UK product ata to. 50% less carbs. Matagal ko na to. Crunchy muesli. Low sugar with fiber and protein. So, ito ang gagamitin ko dito. So, mga lalab, kain muna ako, ha? Iwan ko muna kayo.
Ang hirap tayo, kutsara ni Sophia. Ito. A few moments later. So, dito na naman ako sa school ni Sophia. Kumakain pa daw ng prutas. So, konting daw, antay-antay kasi kumakain pa ng prutas si Prinsesa Ariat. Wala masyadong estudyante kasi, yun nga, lockdown. Ayan, pakita ko sa inyo. Ayan o. Super quiet. A few moments later. Ayan na yung dinner namin. Ayan o. Ayan na. Ewan ko lang kung kakain si Dada nito. Pwede naman to anuhan ng tinapay. Ewan ko lang kung gusto niya to. Pero si Sophia, ayaw ng mga sagbot-sagbot. Sarap. Hindi niya naintindihan yung puro sagbot. Ngayon, nilagyan ko na lang ng rice puti. May bahaw pa ako. Ayan, kumain. Wala siya kasabot sa mga sagbot. Pero at least may mga vegetables yan, no? May vitamina pa din. Ayan. Poor baby. Say hi. Huh? Grabe pagod ko, Sophia. Naghanda na ng gatas kasi dede. Kasi ano na kami. Akit na kami sa taas. Oh, because you something, Dada? She's getting a cloth. Inumin natin to. Second day. Ano ka makita? Sophia ka magkaya-kaya. Go. Upstairs. Okay, I'm going to follow. Where's baby? Baby's there on the stairs. Yeah. Mama's coming. Sophia. Baby's here. Inumin muna natin to. Nilagyan ko siya ng tubig kasi para di masayang. Inumin ko na kasi matulog na talaga ako. So mga lalas, good night na. Na-late si Dada kasi madami daw work. Pagod yun. Pagod talaga. Pagod din ako. So, sana mahimping yung tulog ko tonight. Para maraming, tignan nyo muna pala. Kasi dito ako kahapon, oh. No? Tignan nyo muna. Second day. No? Parang the same pa din. Hindi pa ako nagkapaghilamos, ha. Ayan, oh. Maghilamos ako, bago ako, maghilamos tayo sa taas, eh. Para pakita ko yung sabon ko, ginagamit ko na bago. Maghilamos ako. Ito yung ginagamit ko ngayon. Snail White Collagen Soap. Grabe. Ang bango nito. Alam mo, ito yan. Ito. Kapon ko to ginamit. Nitra na. Candy. Lasang. Anong candy? Tapos mabula siya. Super bula. So, malalabs, good night na ako. Talagang sobrang pagod. Di na kaya. Tsaka, di na ako mag-online selling kasi pagod na. Pagoda. Okay, good night. Good night, Nak. Flying kiss. Good night. This is... Just... 갑자기 내게 나타나준 너 난 아무 말도 할 수가 없었지